Natapon yung ibon. Ay, natapon yung ibon. Ay, ibon? Hi guys! Welcome back to my channel! Okay, so for today's video, nakita nyo naman siguro sa title, no? Nasa baba. Gagawa tayo ng fake mask makeup tutorial. Para na din siyang makeup illusion. So, hindi na natin ito papatagalin pa. Kara-karaka, let's go! Moisturize muna natin yung mukha natin, no? Next is, magdodraw tayo ng, parang mask talaga. Hindi siya parang mask talaga. Ito yung gagamitin ko. Eyebrow pencil. Bonk! Bonk! So, after mo nang ma-draw yung mask dito, magme-makeup ka na in this side, okay? So, syempre, maglalagay ka ng foundation. So, kung may mas maganda or mas lighter kayo na foundation, mas maganda siya. Kasi yung ginamit ko is ano lang siya, 128 warm nude. So, parang ano lang talaga siya sa skin ko. So, medyo hindi siya nag-iiba. May konti compared dito, pero medyo halata pa rin. So, later lalagyan natin siya ng concealer. So, maglalagay tayo next ng ano, dito sa, isi-set natin yung eyebrow natin. Yung ito lang. Tapos, concealer from Maybelline. Tapos, maglalagay na rin tayo dito ng mga concealer para medyo mag-lighten yung ano natin dito na side, no? Oh no! Gumamit ako ng brush dito kanina guys para maano ko tong outline na ito. Kasi pag punch, baka kasi mapunta sa kabila. Ganyan lang. So medyo nag-light siya. So kung wala kayong light na foundation, concealer na lang na light din. Next is, mag-eyeshadow tayo guys. Gagamitin ko itong Licara palette ko. Itong pink Nevermore. Tapos ito din. Tapos i-curl ko muna yung eyelashes ko bago ako maglagay ng eyeliner. Kasi baka mamaya didikit dito. This eyeliner, guys. Gamit ang Oddball. My favorite. Guys, maglalagay tayo ng fake eyelashes. Sis, gusto ko maglagay ng mga sparkle dito. Gamit oh no! Gamit lang ang aking kamay.
Ayan. Next is, magko-contour tayo. Siyempre, hindi yan mawawala. Bonk. Tapos, itong outline na ito, i-ano ko siya, i-redo or i-draw ko siya ulit gamit itong brown na eyeshadow palette galing sa Wet n Wild para medyo maging maganda din yung effect niya. Tapos mo mag-draw ng mga medyo mas dark, mas maganda. Tingnan mo, mas maganda yung effect niya. So, kukuha ka ulit ng ganun. Ganun pa rin. Oh no! Ang ingay ng mga tao dito. Pasensya na po. Ito siguro medyo brown. Tingnan ko kung maganda yung effect niya. Next is maglalagay tayo ng shimmer, guys. Gamit ito. Para medyo ano talaga sa mukha natin. Wait lang, lagyan ko muna dito. Natapon yung ibon. Ay, natapon yung ibon. Ay, ibon? Natapon yung star. Ibon. Ako sa ibon, girl. Diba? Mas. Ako ng lips ko, gagamitin ko ito from, limutan ko, Sivana Colors. Hindi pa. Paborito kong Sivana. Kasi siya, Thailand product kasi. So, magdodraw ako ng, iibahin ko yung form ng lips ko. Next is, gagamitin ko ito from Hold Live, hindi ko alam. Oo. Ginagamit ko siya matagal na. Ibang, ano pala, liquid lipstick to siya. Actually, sikat naman to din sa Pinas eh. Kasi, sobrang guaranteed talaga siya na hindi siya natatanggal. I mean, matagal siya natatanggal. Last one. Nakalimutan ko. Lalagay ko ng black na ano nito. Wala akong black na face paint. So, gagamitin ko eyeshadow ulit. Mix ko siya. Dito, i-dip ko lang. Ano siya? Black eyeshadow palette to. Tapos, may black siya. Oh no! Gaganinin ko. Yeah. 1, 2, 3, 4, 5. Kailangan ka mag-count. Joke lang. Hoy! Another green is kasama na.
Tapos guys, i-retouch ko muna ito gamit ang concealer. Bonk. Guys, tapos na siya. Ayusin ko lang yung buhok ko, okay? See you! One eternity later. Oh no! Oh no! Guys, we're done! That's it! I hope you enjoyed and you learned something about my tutorial for today. And please don't forget to subscribe and click the notification bell so that you will be updated and notified of my new videos. And please don't forget to like. Bye bye guys! See you again on my next vlog. Bye bye, God bless!